Ayan guys, welcome sa ating panibagong adventure. Welcome sa Abeperz channel official. Guys, dito tayo guys sa dagat. Nangilaw-ngilaw tayo dito. Mga 5 o'clock siguro to in the morning. Tingnan nyo. May sunrise na yung bukang liwayway nandyan, no? Sa ngayon guys, wala pa tayo nakikitang isda o kung ano man. Samahan niyo ako guys para sa ating nakakamanghang adventure. Ayan niyo si Abeperz dito sa dagat. May dala-dalang flashlight. Ayan. Ayan, nakakatawa. Wala lang. At ko lang maganito. Si starfish pala yung nakikita natin. Isda? Saan sa lubang gagawis? Maliit. Okay. Wala pa naman pa. Dito muna tayo sa naon. Doon mo sa mga yan yung isda.
Oh. Yan guys, sea urchin.
guys, tingnan nyo yung bukang liwayway. Oh. Yes, yung bukang liwayway. Oh. Ayan guys, yan. Ayan na guys, si Haring Araw. Oh. Lumabas na sa kanyang lungga. Diba? Sasama na natin siya sa ating adventure dito sa dagat, dito sa karagatan. Ayan. Yes, a sea urchin. Oh. One sea urchin. Ayan. Lagyan na natin dito guys. Lagyan natin. Ito guys, oh. Ito yung barnacles. Oh. Ayan. Ang laki ng bahay ng barnacles, oh. Ayan. Ang laki ng Black Sea cucumber.